Okay, so magpapalit tayo guys ng fuel filter para sa GSX 150. Let's go! Okay, para naman sa pagbaklas ng mga fairings, yung mga fairings na need tanggalin para ma-access natin yung gas tank, you can check my other video na lang, yung aking throttle body cleaning video. Nandun yung step-by-step procedure para sa pagbaklas ng mga fairings, no? Okay, nabaklas natin ng fairings guys. At ang tatanggalin na lang natin ay itong mga bolts ng tank sa likod at sa harap dito sa bracket. Yung hose dito sa ilalim, itong dalawa. Yung socket ng fuel pump at saka itong socket ng fuel injector. Oo nga pala guys, no? Make sure lang pala na bago kayo magbukas ng fuel pump at magpalit ng filter, at least nasa below 1/2 yung inyong gasolina, no? Yeah, mga 1/4 or mas maganda kung mas mababa dyan, para hindi siya ganun kabigat at para hindi tumapon yung gasolina mamaya pagka binuksan nyo na yung ilalim. Okay, tanggalin natin yung bracket. 10mm, dalawa. Yan, then kalasin natin yung bracket. Taas nyo muna ganito. Yan, ito na siya. Next naman itong dalawa, 10mm din. Yan, so tandaan nyo rin yung pwesto nito guys. Pakita ko sa inyo. Pagtanggal natin ng dalawang bolts, pag-angat nyo itong silver na bracket, next dyan is itong dalawang oblong. Kasama itong parang tube na bakal sa loob, hilahin nyo lang pataas. Yan, ito siya. And then nasa ilalim ng tangke guys, yung isa pang rubber. Ito. Yan, yung mahabang rubber na yan. Mamaya tatanggalin ko rin yan. So yun yung arrangement niya. Next naman na yung mga hose dito sa ilalim, itong dalawa. So hinihila lang yan guys, pababa. Yan, ito yung manipis sa kanan. At ito yung makapal sa kaliwa. Next naman guys ay yung itong hose sa fuel injector. Okay, tanggal natin guys. At mamaya pakita ko sa inyo paano tinatanggal or kinakabit ito. Tatanggalin natin yung nandito sa may fuel pump. Okay, next naman guys ay yung socket ng fuel pump dito sa ilalim. So pinipress lang to and then hinihila pababa. Okay, I just want to add guys, no, na sa pagtanggal nung socket ng fuel pump, kung mapapansin nyo tong bakal na nakausli dito sa ilalim ng fuel pump natin, sa may bracket siya nakakabit, pwede nyo actually kalsuhan ng flat screw dito, no? So dito nyo siya ikakalso para mas madali nyo matanggal yung socket. So pakita ko sa inyo itong clip ni Boss Joben kung paano niya tinanggal gamit itong bracket na ito and gamit ang flat screw. Pagpisil nyo dyan, ang purpose pala ng metal na ito, para dito sa pagtanggal ito, para isikwat yan yung socket. Stopper niya to. Ang purpose ng metal na to, para pag tanggal ng socket, ayan o. Gagawin mo sang sandalan. Ayan o. Diba? Ito yung pinaka-stopper mo para magkaroon ka ng puwersa. Okay, natanggal na lahat guys. So pwede natin siyang hilahin pataas. Okay, so ito na yung tangke guys. Binaliktad na natin siya. And papakita ko sa inyo kung paano natanggalin itong socket ng fuel hose. Ito yung galing sa injector kanina. Ito naman yung sa fuel hose. Same lang yan. Ito nakikita yung latch na yan. Tutulak niya siya pa forward. And then itong mataba na puti, pupush niya pababa. So pag na-push na yan, pwede na hilahin. Tasan lang natin. Linisan muna. Okay, buksan natin guys. So merong 5 volts yan. Ang size ay 8mm. Okay, tanggal natin yung bracket. Naangat lang yan. And then, pwede natin ilabas ang fuel pump. Okay. Eto na siya guys. Okay, ngayon naman guys ay hihilahin natin yung mga wiring. So tandaan niyo yung positioning ng mga wiring guys. Mula sa kaliwa,
black red, black pink. So itong dalawa, itong black pink nasa kanan, yan yung wiring ng ating floater para sa fuel gauge. Ito namang dalawang to sa kaliwa, black red. Ito naman yung para sa fuel pump. So kalasin muna dito sa kanyang parang bracket. Okay, last one. Okay. Yan, pwede natin tanggalin yung housing. So, dito naman sa housing guys, mayroong 4 na parang lock. Etong dalawa, tapos dalawa sa kabila. Hihilahin nyo lang. Yan. Hilahin nyo habang inaangat. Okay. At ito na siya. Yan, ito ang ating fuel filter. Yan, may mga dumi na rin at maitim na. Okay, ilahin lang natin ito palabas. Yan. Okay, so ito yung mga parts na gagamitin natin guys. Una yung fuel filter, nabuksan ko na, no? Ito siya. So ang part number is 15420-34JB0-000. Tapos magpapalit din tayo ng o-ring dito, itong malaki. So ito yun guys, nabuksan ko na. Part number is 15201-09JA0-000. Yan, so as you can see guys, magkaiba yung kulay nila. And mas malaki na siya. Kung mapapansin nyo mabuti guys, mas maga na itong luma, itong nasa kanan kesa rito sa bago. Ayan o. So kabit natin itong bago. Yan. Next naman guys ay itong o-ring na maliit. Part number ay 15424-09JB0-000. So kumuha tayo ng dalawa. Kumuha tayo ng dalawa nito para dito sa, ayan, ito. Isa sa fuel pump at isa dito sa kabilang butas. Yan, so same lang naman sila. Tanggalin natin yung luma dito sa may fuel pump. Saan natin to? So ilagay natin yung bago. Yan, shoot lang dito. Okay, nagkuhin natin yung isa. Yan. Eto. So natin itong bago na isa pa. Yan. Pwesto natin siya sa loob. Tulak lang konti ng circlip. Yan, okay na. So okay na guys, bago na lahat ng ating o-ring. Kabitan natin yung fuel filter. Okay, so hindi naman kayo malilito sa pagkabit nito guys, no? Since itong butas na to, itong nasa fuel filter, papasok siya dito. And then, yung buong pad ay lalapat lang dito sa loob. So, i-form nyo lang siya. Yan. Okay. Yan, make sure lang na pasok siya na maigi dito. Okay, papasok naman natin yung cover. Itututok lang natin to guys, itong butas na to dito sa kabila. And then ipapasok natin siya dito sa parang guide sa loob, itong buong filter. Yan. Yan, and then push lang natin hanggang sa mag-lock ulit to. Yan. Okay na. Okay, sa pagbalik ng wiring guys, unahin natin itong black tsaka red. Pasok nyo na siya dito sa parang kanyang holder muna. Dito. And then shoot lang natin sa connector. So para makasure tayo, tulak natin onti ng flat screw dito sa may connection. Yan. Napasok talaga siya. Okay, next itong red. Lock natin pababa. Next naman yung black. Ito naman yung sa floater. Actually hindi nga to black eh. Para siyang dark gray. Ito yung ground ng para sa floater. Yo.
Then last is yung pink. Okay. Yan, so okay na guys. Balik natin sa tangke. Okay, balik natin guys. So pasok muna natin yung floater. Oo nga pala guys na punasan nyo rin pala muna to. Ito paglalapatan ng o-ring para wala lang dumi. Yan, easy lang konti. At yan, pag yan ang pwesto nya guys. Okay, kapit natin yung bracket nya. Yan, pag ganyan siya. Okay. Okay, balik natin guys. Ikabit natin yung socket. Tapos kakabit na rin natin yung fuel hose sa injector dito guys. Ayan, sa butas na yun kung nakikita nyo. Pupush lang din, papasok. Yan. Okay na. At inabot na nga tayo ng ulan guys. Yeah, so gumilid muna ako dito and kinabit ko na tong bolts ng tank. Ayan, nakabit na rin siya sa harap at sa likod. Kinabit ko rin yung hose. Ayan, nakabit na natin siya. Ayan, so connected na lahat and pwede na natin siyang testingin. So paanda rin natin siya. Okay, testing natin. Fuel pump, tumunog. Start. So okay na guys, and ang next na gagawin dito is ibabalik na lang yung mga fairings no. Pero basically tapos na tayo, nakapagpalit na tayo ng fuel filter. And yun. So ganun ang steps guys, ganun ang process kung paano magpalit ng fuel filter para sa GSX 150. Okay, nabalik na natin guys ang fairings. And testing ulit natin, start natin. So that's all guys, and comment na kayo if you have any questions sa pagpalit ng fuel filter pati ng mga o-ring na kasama niya. So thank you, bye bye.